What's up everyone? Welcome to Random Play. Thanks everyone guys for watching our very first episode. And for today, we will be talking about Romoss Powerbank Knight 20. So talagang nakaka-hassle guys, no? Pag may cellphone ka or may gadget, then all of a sudden lowbat siya at nasa labas ka pa. So buti na lang na-invento yung powerbank. So marami na ako na-try na powerbank from Yubao. Ito yung unang powerbank na na-try ko before. Medyo maliit nga lang yung kanyang capacity. It's only 10,000 milliamperes at medyo mataba din or mabigat. Then meron din ako na-try na itong model na to, which is the same 10,000 milliamperes. And unfortunately, ilang months lang yung tinagal niya. So right now, we will try itong Romoss Knight 20 naman. So let's unbox it. Okay, so heto na siya. So, nabili ko to sa isang online store for 939 pesos. Pero pag sinit nyo siya right now, sa site nila, nag-price drop yata sila. So, 869 na lang. Kaka-check ko lang habang ginagawa ko tong video na to. So, for those who are wondering bakit may PlayStation controller dyan, para lang makita nyo guys yung size niya, yung actual size niya, no? Pag at least hindi nyo kasi ma-i-imagine yung kano siya kalaki. So, at least kung meron tayong isa pang item dyan, so makikita nyo at least may comparison tayo. So, ito yung packaging niya. Maganda naman, maayos. Naka-bubble wrap siya nung na-deliver. So, let's open it. So, at this point, for me, ina-expect ko na medyo mabigat nga siya since medyo malaki yung capacity, guys, no? 20,000 milliamperes. So, alam naman natin na habang tumataas yung milliamperes ng isang power bank, asahan na natin na medyo may kabigatan siya. So, hindi na ako nagulat nung na-deliver at medyo mabigat nga yung actual item. So, medyo mahirap pala itong i-open. So, let's try. May sticker pa kasi siya guys dun sa tuktok. Kaya hindi siya ma-open. So, tanggalin natin. Ayan. So, at this point, heto na yung power bank natin. So, amazing, no? Medyo maganda yung quality niya, no? It's made of plastic, yung texture nung sa labas ng power bank. Ito na yata yung pinakamalaking power bank na na-try ko so far. So, sabi ko nga 20,000 milliamperes. So, almost isang dangkal yung kanyang laki. Meron siyang switch sa gilid. Then, so far, I can see yung ports niya. Ito yung sa input. Dito ka mag-charge. Then, meron siyang dalawang port. So, pwede kang mag-charge ng dalawang gadgets at the same time. So, good for this power bank. Meron na siyang initial charge, guys. Hindi ko na kailangang i-charge bago ko gamitin. And, of course, meron siyang kasamang cable para pag-charge natin siya. So, yung cable is typical Android micro USB cable. So, plug lang natin. Then, meron din siyang kasamang manual. So, typical paper manual lang, so no need to check that. So far, I can see maganda yung texture niya guys, no? Hindi siya madulas. Pero for sure, dahil sa kabigatan niya, pag nabaksak to, may tendency mabiyak siya. Dahil ang laki nga, as you can see sa comparison natin dyan sa PlayStation controller. So dahil may initial charge na siya, so trinay ko siyang gamitin dito sa aking iPhone. So, right now, 22% yung aking battery. So, what I did, trinay ko siya using yung fast charging. Kanina nga, nakita natin na dalawa yung output or ports nitong power bank na Romoss Knight 20. So, I tried using yung fast charging port. So, after 20 minutes, as you can see guys, nagkaroon na siya ng charge, no? May improvement na. Then, after 56 minutes, 100%. So, all in all, more than 1 hour bago siya na full charge. So, sa isang power bank, impressive. Maganda na yung kanyang naging performance. Hindi naman naging ganun katagal yung kanyang pag-charge from 22% to 100. So, i-recommend ko ba itong Romoss Knight 20? Para sa akin, ito yung mga nagustuhan ko. Then, kayo na bahalang mag-decide if bibili niyo siya or hindi. Para sa akin, marami siyang features, no? For the price of 869. Yun nga lang, sabi ko nga kanina, nabili ko siya na medyo mas mahal, pero okay lang yun, hindi naman ganun kalaki yung difference. Pero sa features guys, na dalawa na yung port, meron siyang fast charging, maganda yung texture, why not? Pwedeng-pwede siya. Yun nga lang, medyo may kabigatan, pero given naman, since malaki nga yung kanyang capacity, so wala naman tayo masasabi doon. So that's all for me guys, thanks for watching, don't forget to subscribe by the way for more videos. This is Random Play again, signing off.